natin rescuean natin yung kasama natin kasi nabalaho. Samahan nyo ko guys. Na balaho yung kasama natin na international truck. Kailangan nating rescuehin. Kumuha ka doon, yung kami mentali doon, no? Hindi, may tali na dyan. Tinanggalan niya. Kable? Hindi, tali talaga mismo. Eh, puputol yan. Mapuputol yan. Saan ang may kable doon? Huwag yan, may kable doon. Huwag yan, mapuputol yun. Eh, may kable dyan, maganda yung pagkagawa. Kable ka ngayon? Oo. Ayos, ayos. Ayan. Shoutout pala, shoutout. Ayan, mga kasama ko to. Mga mababait yan. Saan probinsya nyo to? Ayan, mga kasama ko. Iloilo. Ito. Ayan. Oo. Shoutout ka pala sa mga taga-Iloilo. Ayan. Kailangan kasi ma-attack para makabiyahe sila. Nice. May suksukan dyan na ano? Hook? Ha? Depende yan. Sa ilalim ng ano? I-beam. Ilalim ng I-beam, lang lang. Oo. Talagyan ng maso para ano? Oo. Ilalim ng I-beam doon. May hook to ah. Wala bang hook to? Wala pa nga. Kailangan isuksok. Lalapit lang. Ayan guys, tali ang gagamitin at isang kable. Kasi maiksi lang yung kable natin. Nabalaho kasi siya eh. Hihilahin natin siya para makaalis siya at makabiyahe na siya.